ng banana shake. So, ito po yung kailangan natin para giging banana. So, first banana, ice, at fresh milk. So, first is banana. Kailangan siya balatin. Ano daw? Balatan. Tapos, ilagay na natin siya blender. Sa blender? Kailangan 3 banana kasi 3 perahan gusto nila. Huwag mo isali ang nasira. Ito, okay naman yun. Hindi naman sira. Ano masira? Grabe ka. Tapos, kailangan muna natin i-ready ang fresh milk. Pumus mo na pala. Tapos, i-ready natin ang fresh milk. Okay. Kailangan daw ubusin. Tapos, ilagay natin fish. Hydrate sir. Tapos, ang sunod ay ko na lang siya yung slice. Ayun po. So guys, ito naman. Ready done.
science standards drink. Ang sarap! So, bye guys! See you to next video. Bye!